Welcome to my tutorial. So, ang topic natin ngayon sa tutorial na ito ay about Android mobile app development. Okay? So, yung mga topics natin under that are downloading and installation of Android Studio, kung paano mag-create ng project, and yung anatomy ng Android Studio IDE. Okay? Tapos, magta-try tayong mag-run sa emulator and sa actual device. Then, tuturuan ko kayong mag-layout and gagawa na tayo ng sarili nating Android application. Okay? So, kailangan punta kayo sa developers.google.com. Okay? Then, develop. Punta kayo dito sa products. Then, Android. Then, Android Studio. So, ito. Pwede nating i-download si Android Studio dito. So, since naka-Mac ako, so, pang-Mac yung binigay sa akin nung website ni Android Studio. Although, pwede nyo naman piliin dito sa download options. Yan. So, meron siyang pang Windows, Mac, Linux, tsaka Chrome OS. Okay. So, regarding naman sa system requirements niya, according dito sa Java World, ito yung system requirements niya. Pero for me, sa experience ko, mabagal yan. So, hindi niya sobrang bagal yung Android Studio pag ganyan yung specs nyo. So, dapat, ang specs nyo sa processor, at least 5th generation na processor. So, pwedeng i3 to i9. Okay. So, either AMD or Intel. Okay lang. So, memory, minimum is 8 gig. So, at least 8 gig yung memory ng computer nyo, desktop or laptop or Mac. Okay. Then, ang pinaka-importante isa pa is yung hard disk. Dapat yung hard disk nyo is SSD para hindi nyo maramdaman yung bagal. Okay. So, yan. Ito. Para sa akin, ito yung the best na specs para makapag-develop kayo ng maayos sa Android Studio. Okay? So, pag na-download nyo na siya and na-install nyo na siya, pwede na kayong gumawa ng Android application. Okay? So, i-open nyo si Android Studio. So, pag in-open nyo si Android Studio, ito yung una nyo makikita, yung splash screen niya. Okay. So, dito sa left side, dito lalabas yung mga projects na nagawa nyo na. Okay. So, yan. Ngayon, mag-create tayo ng Android Studio project. So, since nag-aaral pa lang tayo, dito lang tayo sa empty activity. And kailangan nakandito tayo sa phone and tablet. Okay. Pwede rin kasi kayong gumawa para sa smartwatch, Android TV, and yung mga IoT. Pero sa beginner, dito lang sa phone and tablet. Okay. So, empty activity, para talagang malinis yung screen natin and walang
kung ano-anong na-generate na code. Okay? So, empty. So, pag bago kayo, sa empty activity lang lagi kayo magsisimula. Okay? Next. So, yung pangalan ng application nyo. So, gawin natin. So, grading application. Save location nyo. So, pwede nyo palitan yan kung saan nyo siya gustong ma-save. So, sa akin, save ko sa desktop na lang. Siguro. Okay. Then, oops. And language. So, dalawa kasi yung language na pwede nyo gamitin. Before kasi si Java lang yung pwede sa Android Studio. Then on 2017, in-announce ni Google na gagawin niyang official language na rin ng Java development, si Kotlin. So dito tayo sa mas bago, kay Kotlin. Okay? Minimum SDK, kung saang version magra-run yung minimum na phone nyo. So, since ngayon bihira naman na yung KitKat, sige, dito na lang din tayo sa KitKat. Okay, so sabi dito, your app will run on approximately 98.1% of devices. Then, finish. Yan. So, medyo mabagal siya. Kaya sabi ko sa inyo, kailangan mataas yung specs ng computer nyo. So, hintayin lang natin matapos yung sync ng Gradle. So, itong mga notifications na to, pwede nyo i-close na lang muna yan. Okay. So, yun. Basta pag may nakikita kayong ganitong pula, ibig sabihin may error yan. Pero since kaya siya may error pa, hindi pa rin kasi siya tapos mag-build. Yan. Mawawala din yan after Gradle sync finish. Okay. Yan. Ayan. So, nawala na yung error. Okay. So, check muna natin ano ba yung nandito. Okay. Dito muna tayo sa project. Okay. So, under ng project, yan. Meron dyan dalawang folder, app at saka Gradle scripts. Okay. So, dito sa project, lahat ng files related sa application na ginagawa natin is dito nakalagay. Okay. So, under sa app, may tatlong folder, manifest, Java, and REST. Okay. So, dito muna tayo sa manifest. So, sa ano ni manifest, sa loob ni manifest, merong Android manifest.xml. Yan. So, kumbaga, ito yung magiging properties ng application natin or ng project natin. So, ano ba yung mga nilalagay dito? For example, yung app natin gagamit ng camera, kailangan dito humingi tayo ng permission na yung app natin is gagamit ng camera. So, yan. Uses permission camera. Okay. Yan. Kasi kapag gagamit tayo ng camera at wala tayo neto, magka-crash yung application natin. Kasi ang error niya is permission denied. Okay? So, another one, yung activities na ginagawa natin. So, yung activity kasi, yun yung screen. Tsaka yung kung ano yung nakikita
ng user dun sa app natin. Okay? So, di ba kasi sa ibang applications, maraming screen yung lumalabas. I mean, for example, login, pagkatapos ng pagtama yung username and password, mapupunta siya sa ibang activity naman, dun sa nakalagin na activity. Okay? So, dito yon. Then, under naman dito sa Java, meron din diyang tatlong folder or package. Ayan. So, dito, lahat ng mga Java file at saka Kotlin file natin dito napupunta. Okay? Then, ito naman, dalawa, hindi natin ito gagamitin kasi ginagamit lang to sa testing. Since mag-aaral pa lang naman tayo, hanggang dito lang tayo. Okay? Then, ito namang res or resources. Okay? Meron dyan, under ng resources, merong 4 na folder. So, yung first folder is drawable. So, lahat ng picture na as nagagamitin nyo as resources, dito nyo siya ilalagay. Okay, so halimbawa, ito. So, paano ba tayo maglalagay ng resources? Right-click, copy. Okay, then right-click natin itong drawable, tapos paste. Okay, so dito lang tayo sa drawable. Okay, yeah. Then copy specified files. Okay. Yeah. Yeah. So, yan. Then next is yung layout. So, lahat ng mga layout natin o yung UI natin, dito natin siya gagawin. So, sa layout, dalawa yan. Pwede kang gumawa ng layout through code or kung gusto mo ng drag and drop. So, pag gusto nyo pumunta ng drag and drop, makita yung drag and drop, ito. Ayan. So, ito yung drag and drop. Okay. Then, mip map. Ito naman, anything related sa icon nyo, dito nyo gagawin. Yung icon ng app nyo. Okay. So, dito sa mip map folder. Then, sa under ng values, meron ditong colors. So, para saan ba to? Halimbawa kasi, white. Ayan, diba? So, ang hex color ng white is 6 na F. Okay? So, halimbawa, dito sa design natin, gusto ko iset yung color nito sa white. Ayan, halimbawa, text color. Imbis na itatype ko pa yung FF, tatawagin ko na lang si at color white. Okay. So, yun. Case strings, ganun din. And case styles. Pareho lang halos sila. So, para kung gusto natin, hindi na natin siya uulit-ulitin na anuhin yung isang value. For example nga, sa colors, hindi na kailangan laging ito yung tatawagin natin. Ito na lang. So, anong advantage nun? So, halimbawa, marami ka ng activity or marami ka ng components na gusto mong palitan yung kulay. Ito na lang yung babaguhin mo. So, halimbawa, meron kang sa 10 activity mo, lahat ng text nun is white, gusto mo gawing black. Para hindi mo na i-edit isa-isa, ito na lang yung babaguhin mo. Okay? Yun. So, ito naman, Gradle scripts. So, dito naman sa Gradle scripts, ang kailangan lang natin baguhin sa ngayon is itong module, itong pangalawa, module app. Okay? So, dito, lalabas dito kung ano yung compiled version natin ng SDK tsaka ng build tools. Okay. Then sa default config, so yung application ID natin. So ito yung makikita natin sa settings nung pag
pumunta tayo sa all applications sa Android natin. Okay. Minimum target is itong API 19 or itong 19, ito yung sinet natin kanina na KitKat. So kasi 'di ba pag magke-create tayo ng project, ayan, API 19 KitKat. Okay. So yung target natin version SDK is 29. Okay. Then yung version code or kung anong version ng app natin and yung pangalan ng version na yun. So ito namang dependencies, dito tayo nag-a-add ng mga third party na frameworks. So for example, yung mga third party na frameworks na pwede nyo magamit is Valley. Android Valley. Okay. Ayan. So Android Valley, Picasso. Ayan. So ito, mga third party framework. Ayan. Pwede nyo siyang i-import using dependencies. So okay. So yun lang po. Okay. So ano na ba yung next natin? Okay, so okay na tayo dito sa dalawa. Okay, so magte-test tayo ng i-run yung app natin sa emulator and device. So sa emulator, so paano ba natin i-run tong app natin? Okay. So dito, nakalagay kasi no devices, di ba? So i-click ko lang tong run. Wala. Okay. So ngayon, gagawa tayo ng emulator. So open AVD App Manager. Okay. So create tayo ng virtual device. So sa ngayon, ang available sa akin ay wala. So pwede niyo i-download to. So pagka-download nyo, finish. Okay? So pagkatapos niyan, lalabas na yan dito. So ngayon, magkakaroon na ng laman ito. Okay? So paano naman pag magra-run tayo sa cellphone or sa actual device? Okay. So kailangan yung pumunta sa settings ng cellphone. So kailangan nyo pumunta sa settings. About phone. Okay. Tapos itatap nyo ng 7 times yung build number. Yan. Pag Xiaomi naman yung device nyo, pag sa Xiaomi, sa about phone, ang itatap nyo ng 7 times is yung model, yung MIUI version. Okay. Xiaomi phones. Settings. Tapos about phone. Then 7 times yung MIUI version. Okay. So after nyan, may lalabas dyan na you are now a developer in developer mode. Okay. So yun, makikita nyo dun yung settings na USB developer options. Yan. Tapos hanapin nyo dun yung i-on nyo yung developer options, then hanapin nyo dun yung USB debugging. Okay. So yan, good to go na yun.
Okay, wait lang ah. Set ko lang yung so, yung gagamitin ko as emulator is Redmi Note 4, Xiaomi. Okay. Okay, so yan, nakikita nyo yung phone ko. Oops, nangyari. Yan, so okay na. Yan, so ngayon lalabas na siya dito. So balik ako dun sa settings ko. Settings. Okay, so additional settings, developer options. Yan. So yung USB debugging dapat naka-on, saka yung install via USB. So sa iba naman wala naman ganyan. Sa Xiaomi lang yan. Sa Xiaomi lang may ganyan. Okay. So yun. Then ngayon, pwede natin click yung run. So medyo matagal. So yan, so kailangan mabilis talaga yung devices nyo. Yung laptop nyo or yung desktop nyo. Kailangan magandang specs. Okay. Yan. Gradle build running. Yan. So, wait lang natin. Medyo mabagal. Yan. Installing na siya. Yan. So, ngayon, pwede natin buksan to. Yan. So, ito na yung app natin na nasa phone. So, pag pumunta tayo dito, sa new, grading app. Ito. Yan. Okay. Next, tuturuan ko kayong mag-layout. Kasi hindi yan what you see is what you get. So, pakita ko rin sa inyo kung bakit iba yung pag-layout dito. Okay. So, halimbawa, dito, naglagay ako ng button. Gusto ko yung button ko nandito. Okay. So, naglagay ako ng text box dito. Yan. So, pag niran ko to sa phone, sabog yan. Kasi yung constraint, kailangan natin maglagay ng, yung layout natin kasi is constraint layout. So, kailangan natin maglagay ng constraint bawat isa. So, sa beginner, medyo complicated pa tong constraint layout. So, tuturuan ko kayo nung mas madali. Pero check lang muna natin to.
sabog siya, di ba? Okay? So, tuturuan ko kayong mag-layout. So, ang gagamitin natin is linear layout. Okay. So, paano ba si linear layout? Okay. So, si linear layout, meron siyang property na orientation. So, kung vertical, lahat ng ilalagay natin pababa. Pag horizontal, lahat ng ilalagay natin from left to right. So, example, so, paano ba natin to i-convert to linear layout? Right-click nyo lang to. Convert view, linear layout. So, by default, pag walang nakaset na orientation, automatic, horizontal yan. Yan. So, example, maglagay ako ng button. Maglagay ako ng checkbox. Maglagay ako ng text box. Yan. So, puro siya pa-horizontal. So, pag sinet naman natin yung orientation ng linear layout to vertical, puro naman siya pababa. Okay? And isa pa, meron siyang parent-child hierarchy. So, ano ibig sabihin ng parent and child hierarchy? So, parent, ibig sabihin, ang parent layout natin is si linear layout vertical. Ang mga child niya, si button 2, checkbox, and edit text. So, kumbaga, magkakapatid sila. Ang nanay nila, si linear layout. Okay. So, paano natin madidesign yung layout? Okay. So, si pinaka-parent layout natin is linear layout vertical. So, ito pala, yung layout width niya is naka-match parent. So, ibig sabihin ng match parent, kung ano yung available space sa parent, yun yung gagamitin niya. Okay? So, layout height, match parent. Okay? So, itong mga to, ang tawag dyan is dynamic layout. So, kasi, bakit dynamic? Kasi, kung ano yung screen size ng phone, kahit anong screen size yan, kusa yang mag-a-adjust. Okay? So, sige, example ulit nun na. So, halimbawa, maglagay ako ng button. Palitan ko yung screen size. So, halimbawa, ito, click ko sa pixel, gawin kong tablet size siya. So, kusang nag-adjust. Kasi yung property ng button natin, naka-match parent yung width. Okay? Yung height niya is naka-wrap content. So, yung wrap content naman, kung ano lang yung laman ng button na yun lang yung magiging height niya. Okay? So, halimbawa, ito, ginawa kong match parent, kinuha niya yung buong screen. Kasi, yun yung available kay linear layout vertical. Kasi siya yung parent ni button 3. Okay? So, paano ba tayo mag-layout dito? So, gagawin na natin yung layout ng grading app natin. So, ang pinaka-parent natin, si linear layout vertical. Next, gagawa ulit tayo ng, kung pupunta kayo dito sa layouts, then linear layout horizontal. I-drag nyo siya dito sa component 3. Okay. So, by default, ang height ni linear layout vertical is horizontal. Okay. Ang height niya is match parent. So, hindi natin dapat siya i-set as match parent. So, dapat wrap content lang. Okay. So, text view, mag-drag tayo ng isang text view under kay linear layout horizontal. So, by the way, si text view is para siyang label sa ibang programming language. Okay. Okay. So, tanggalin nyo lang itong layout weight. Okay. So, iset natin yung width ng text view natin to 100 VP. Okay.
So, yung DP, ginagamit yan sa mga width and height. So, ibig sabihin yun, density pixel. So, ito, static to kasi tayo yung nag-set ng value. So, kahit anong size ng screen, 100 dp pa rin yan. Lagi. Yan. So, kahit gawin natin siyang landscape, 100 dp, ano lang siya, 100 dp lang siya. Okay. Tapos, maglagay tayo ng number decimal. So, ito namang number decimal, edit text to. Ayan. Edit text, ang equivalent din sa ibang programming language is text box or text box. Okay. Okay. So, lagay natin dito siguro math. So, dito, ang mangyayari ngayon, yung grade sa math, dito natin siya ilalagay. Okay. Okay. Then, ID, ito, importante to, dapat, kasi kung gagamitin nyo siya sa Kotlin file natin or sa Java file natin, kailangan natin yung ID niya. So, pangalanan lang natin siyang txt math. Okay. So, yun. Then, gawa rin tayo ulit ng isa pang linear layout horizontal. So, lagay lang ulit tayong text view and number decimal. So, set lang rin natin to. Sige, mamaya na. So, gawa pa tayong isa pa. Okay. Text view and number decimal. Okay. So, ito. So, tatlo to, pero dalawa lang yung lumabas. Hanggang dito lang siya, kay linear layout horizontal. Kasi, itong linear layout horizontal na to, second, and itong last, pareho silang yung height nila is naka-match parent. So, kailangan, ang gagawin natin, set natin yung height nila pareho to wrap content. Okay? So, ito, si text view 2, so, gawin natin siyang science. Then, ang width niya, 100 dp. Ayan, para pantay-pantay sila. Then, tanggalin nyo itong layout weight. Tanggalin nyo layout weight, 100 dp. Okay. Okay. So, yan. Pantay-pantay na sila. So, testing natin i-run sa app natin. So, medyo mabagal. Yan, installing. Yan. So, medyo, ayan, maayos na yung itsura niya. So, yun. Bakit decimal yung nilagay natin? Para pag tinap natin yung para pag tinap natin yung, pag magsusulat tayo, may mag-open na virtual keyboard dyan. Ang pwede lang natin isulat, decimal. So, hindi yan gagana pag magsulat kayo ng mga text. Kasi ang magiging keyboard nyo is number pad. Okay? Okay. So, yung next natin na gagawin, lalagyan natin ng function tong mga to. Okay? Pero, bago yan, so lalagyan natin ng value yung placeholder. Yung mga, ng placeholder value yung text box. Okay?
Yan. Click nyo yung text box. Halimbawa si txtmat, text nyo yan. Click nyo yan. Then search, hint. Enter. Okay, science. Wala natin siya, txt science. Hanapin nyo rin yung hint. Then txt Filipino. Okay. Hint. Okay. So pag check natin yung component tree, si txt Filipino, txt science, and txtmat, parent nila is yung mga tatlong linear layout horizontal. Then yung parent naman nung tatlong linear layout horizontal is si linear layout vertical. So ganyan mag-design ng user interface using linear layout. Okay. Next. Lagay ulit tayo ng plain text view, pero ngayon, si plain text view, dito natin siya ilalagay under kay linear layout vertical. Ayan. Okay. So, ito siya. No? So, papangalanan natin dito, label, LBL, result. So, dito natin ilalagay yung average niyan. Okay. Yung text natin dito, average. So, dito natin ilalagay yung average. Then, button. Lagay natin dito. So, ptn compute. Yung ID niya. Then, yung text. Compute average. Okay. So, pwede natin iset yung search nyo lang dito sa, click nyo si LBL result. Then, search natin yung sa attribute niya yung text size. So, pwede natin siyang i-adjust to 18 SP. So, yung SP naman, ginagamit siya sa mga font. Okay. So, kung gusto nyo namang i-center yung text sa text view, hanapin nyo lang yung gravity. So, meron ditong center. Check nyo yan. Pupunta sa gitna yung text inside ng text view. Okay. So, ngayon, kung yung app na, itong UI natin, medyo dikit-dikit sila, no? So, pwede natin lagyan ng padding kada isa. So, pwede nyo siyang i-multiple select. Yan. Then, search mo lang dito is margin. Yan. Layout margin. So, maglagay tayo ng tigpa 5 dp. So, para medyo maghiwa-hiwalay or magkaroon ng space between them. Okay? So, halimbawa, gusto naman natin ilagay sa gitna yung buo, lahat gusto natin mapunta dito sa gitna. Click nyo lang si linear layout vertical, yung pinaka-parent layout. Then, search nyo rin gravity. So, gawin nyo lang center. Yan. So, nasa gitna na siya. So, ngayon, lalagyan na natin to ng code. So, tandaan nyo So, yung layout natin, si activity main.xml. Okay. So, yung XML, dun tayo gumagawa ng layout. Then, dito sa under sa Java, meron dito main activity. Okay. Kotlin file yan or Java file yan kung Java yung pinili nyong language. Okay. So, click nyo lang yan. So, eto. So, dito naman, dito natin ilalagay yung code na gagawin netong UI natin. Okay. So, paano mo nalalaman
ni main activity na ang gagamitin yung user interface is si activity_main. So, dahil yan dito sa set content view. So, binapasa natin yung ID ni activity main na yun ang gagamitin niya. Okay. So, paano ba mangyayari? So, syempre, maglalagay tayo ng grade sa math, maglalagay tayo ng grade sa science, maglalagay tayo ng grade sa Filipino. So, pag pinindot yung button na compute average, dun lang siya magko-compute ng average. So, ang kailangan natin dun is lagyan ng event yung button para mag-trigger yung computation. Okay? So, kailangan natin kunin yung ID ni button. So, yung ID ni button, btn compute. So, ito yung pinangalan natin. Okay? So, punta tayo kay main activity. So, dito sa loob ng onCreate, btn compute. Ayan. So, sa Kotlin kasi, pwede mong tawagin na siya ng diretsyo. That set on bago na. Okay. So, ito kasi, kailangan pa natin i-import si button at enter nyo lang, import. Okay. So, ulitin ko. btn compute that sorry, naglolo ko yung keyboard. Okay. btn compute that set on click listener. So, ito yung pipiliin nyo. Yung may curly brace. Ayan. Ayan. So, ito ngayon, itong code na to, pag na-click si button, yung gagawin niya kung ano yung sasabihin nyo dito. Kung ano yung lalagay natin code. So, ang gagawin natin ngayon, kukunin natin yung mga value ng mga text fields natin. Okay. So, val. So, itong val, so, ilalagay natin siya sa variable or, yan. So, itong val, constant variable yan. So, meaning, pag sinet mo na, hindi mo na pwedeng palitan sa code. Okay. So, pwede lang magbago yung value niyan. Actually, hindi pwede magbago yung value niyan. So, edit, math grade equals sige, ano ba yan? So, string sige, equals txt math. Yan. So, si txt math, yan yung ID ni nung text box natin para kay math. Okay. That text that to string. Okay. So, ganyan mag-declare ng variable. Pwedeng hindi mo na isama to, diretso na, automatic malalaman na ni Kotlin na string yung variable. Okay. So, example, val science grade equals txt science.text. So, yan, automatic alam na ni Kotlin na string etong science grade. Val txt Filipino txt Filipino.
And then, isa pang maganda dito sa Kotlin, hindi ka na required maglagay ng semicolon every end of line. Kay Java kasi, kailangan every end of line, meron kang semicolon. Okay. So, val total or average. So, kailangan, since string tong mga to, kailangan i-convert natin yung mga data type nila into double or float. Okay? So, pwede natin gawin yan, float. Or, sige, kunin muna natin is yung total. Okay. Add natin si math grade dot to float. Okay. So, ibig sabihin, i-convert niya na yan to float plus science grade dot to float plus still Filipino dot to float. Okay. Ngayon, compute natin yung average. Val average equals total, okay, divided by 3. Then ngayon, isa-set natin siya dun sa label result natin. Text equals average. So, $sign para matawag natin yung variable. Average. Kasi kung wala siyang $sign, pag tinawag mo si average, treated siya as string, yung average na yan. So, pag nilagay nyo ng $sign, treated siya as variable. So, testing natin. So, medyo matagal lang siya mag-build. Ayan. So, lagay ako 80. So, na-compute nyo na yung average. Okay. 90. So, yan. So, dagdagan natin to. So, pag ang average is more than 75 or 75 above, magdi-display tayo ng image na passed or smiley na passed. Okay? So, eto. And failed. Okay? So, pag 74 below, ito yung i-display natin. So, paano ba natin siya gagawin? Okay. So, punta tayo kay layout activity. Punta tayo kay common. Meron dito image view. So, lagay nyo siya sa ilalim ni button compute. Okay. So, dito sa drawable, piliin nyo lang muna si IC Launcher foreground. Okay. So, buburahin din natin yan. Okay. So, ito. So, yung layout width niya is match parent. Okay lang yan. Yung layout height niya, gawin natin 300 dp or 200 dp. Okay. Ayan. Then, yung SRC compat, burahin natin ngayon. So, para wala muna siyang laman. So, ganito lang siya. Okay.
So, balik na tayo kay main activity. So, magko-condition lang tayo dito if average is greater than equals 75. So, ngayon, isa-set natin yung image as smiley na past. So, tatawagin natin si image view. So, saan galing si image view? Yan yung default ID ng image view. Okay. Dito sa activity main. Image view dot set image resource. So, ipapasa natin yung resource ID ni past. Okay. So, paano natin kukunin yun? Resource r dot drawable dot past. Okay. So, siya yan. Then, else image view dot set image resource. Okay. So, pwede natin siyang i-run. Okay. Okay. So, maglagay tayo. So, kunwari, 74, science, 80, 72, average. Pass pa rin siya. Okay. So, gawin natin itong 74. Bagsak na siya. Okay, so yan muna yung tutorial natin sa ngayon. Next time na yung medyo mas advanced ng konti. So kung meron kayong comment or suggestion, pwede nyo siyang isabihin dun sa comment box. Okay. So don't forget to like and subscribe to my channel also. Okay. Thank you.